Hello tourists, welcome to my channel, Tour Guide Jeff TV. Thanks for watching. Mabuhay! Alright. Shalom. Magandang hapon. Ngayon, gagawa kami ng video, yung napanood namin si Jessica Soho, yung gamot daw sa high blood na hatiin ang kalahati ng punuan ng saging. Tapos anuhin yung ilalim, kunin yung mga mga laman-laman niya sa ilalim. Tapos takpan ng silupin. Pagka kinabukasan, buksan, may tubig na daw. So subukan namin kung ano bang ito, epektibo niya, makuha ba yung benefits. So yun yung gagawin namin. Yun. Sige ang baso. Ilid pa kayo. Oo. Sige. Oh. Magpitas ko ya, kapalit. Tagal na. Anak magpitas. Ito din ito.
Kaso lang, di ba? Kaso ba? Ang kaso may baso? Pag may baso sa kansan ko. Okay. Yung kawasan. Okay, daw. Excuse me. Asa tong plastic? Tura. Pili na na. Okay. Dua ka baso. Pwede naman tayong dua ka baso. Sulod na na. Kuha. Anak na ba? Anak. Tali mo itong ano? Gusto yung tali mo ka na. Pili na. For the first time. Okay. Okay, thank you.